Hello, what's up mga katroopers? Isa ka nindot kayong panahon na adlaw karon. Kay walay init. Landong kayo ang panahon. Lari ko diri sa akong tugkaran mga katroopers. Nalilhig ko ba? Diri ko, duman ang panilhig. Diri ko nagsugong ganiha oh. Diri. YouTube ba? Ito nadunggan ba nga? Nagtingog. So, pag abot na ko diri pikas, baling ko diri. Diri nga bangag dali mo guys, diri mga katroopers. Diri na nagtingog diri ganiha. Tingala ko gamay kay tingog. Di naminaw lang ko. Okay, murag lahi na nila lang ba? Itago sa diri mga katroopers. Akong tawgon ha. Tawgon ako. Ay ko. Tuwas. Ingat ka sa iyong mga hakbang dito, kaibigan. Ang puno na ito ay matagal ng tahanan ng aming mga ninuno.